Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Ang makeover natin today is ito na namang kitchen natin. Kung napanood nyo, meron tayong initial na ginawa dito sa kitchen. Ayan yung video na yon. Pero after almost a year ng pagtira namin dito, mas alam ko na ano yung gusto namin design, mas pinag-isipan na. So, currently, ito yung kitchen natin ngayon. Kung naalala nyo, green yan dati yung buong lower cabinet. Pero, kaya siya naging white ngayon dahil pinapalitan ko yung doors recently lang dahil annoying siya, luma na, ang hirap pagbubuksan, sara. Kaya ngayon naka-primer lang siya. Sobrang excited na ako. Ito pala yung design nung gagawin ko. Wait, pakita ko sa inyo. Ayun. Sobrang cute niya, as in. Tapos yung color natin, green. And thank you so much to Wilcon Depot for partnering with me for this video. Kaya alika na, tara, mag-shopping na tayo sa Wilcon. We're here na ngayon at Wilcon at bibili tayo ng mga tiles, tapos ano ba yung kailangan natin bilhin? Mga pintura, pero pinaka-importante talaga dito is yung tiles. And si Wilcon, meron sila ng design hub kung saan pwede nilang gawin sa computer software yung design na iniisip nyo. Kunwari, meron kayong tiles na gusto para sa wall, meron kayong tiles na gusto para sa floor. Pwede nila yung i-create sa computer software para magkaroon kayo ng floor plan, tsaka ng 3D design. Meron silang mga well-trained na designers para at least makita nyo agad, di ba, kung ano yung gusto nyong look para sure kayo dun sa bibilhin nyo. Kaya try out nyo yung feature na yan dahil very useful niya talaga. So basically, ang hinahanap natin is, ito yung hinahanap ko. Ito yung basically na hinahanap ko. Oh my God. Maliban sa backsplash tile, naghahanap ako ng tiles para naman dun sa counter. Gusto ko pa rin ng mas maayos and mas flat yung surface. Gusto ko lang na mga simple lang and clean lang na plain. Titingin lang sila kung ano dito yung mga may stock. Tapos, check ko rin. Kasi meron na akong gustong color ng wall ito. Kaya titignan ko ano yung mga bagay. Ayan. So, yan yung backsplash natin. Tapos, ito yung magiging counter natin. After natin, mamili ng tiles at saka ng mga pintura. Syempre, hindi pwedeng hindi ako pupunta dito. Dito yung home and living section nila, yung mga decor. Lagi ako nag-check kasi kung anong bago kasi most of the time, ang dami-dami, sobrang cute. Cute ng setup. Parang ganito yung color scheme natin sa kitchen. Ang cute din dito sa home and living. Ayun yung mga naka-display nilang sofa. Wait. Ganda. Suliya effect pero bakal. Cute. What? Oh my God. Uy, ang cute. Parang ito yung gusto ko para sa kitchen island. Diba? Imagine nyo, parang meron kang planter doon, tapos ganito yung kulay, tapos against dun sa mga green natin na tiles tsaka paint, magpa-pop to. Pero usually, maliban sa decor, dito yung makikita, sa DIY section nila. Kasi nandito lahat ng paint, nandito lahat yung mga kailangan ko, yung mga hardware, mga plumbing, mga electrical, di ba? Dito nagsha-shop, nandyan lahat ng mga kagamitan. Super excited ako sa lahat ng mga pinamili natin. I love it. Ngayon, simulan na natin tong makeover na to. Eto na! Babay na sa mga sticker! I miss you! I miss you! I will miss you! Bye-bye! Ayan na! Mag-i-install na tayo nitong counter. Halo! Ang cute talaga! Tignan nyo! Ang ganda! Anong sabi mo? Ayan na! Dali! Ayan na, first coating ng paint. Ito na yung first coat nung sa kitchen natin, yung lower cabinet. Ayan yung window frame natin. So ngayon, naka-black siya. Ba-black natin lahat. Pati ito, ba-black din natin yan. Ayan na yung handle natin. Baba ng konti. Cute. Nice! For our kitchen island, papalitan natin yung top nito ng mas solid na wood. I-repaint natin to ng same color nung dito.
Finally, tapos na natin yung makeover dito sa kitchen sa penthouse. And I super love the result. Sobrang love ko lahat ng kulay natin. Kaya, halika, pakita ko na sa inyo. So, ito yung nilagay nating divider para i-separate yung office area at saka tong kitchen area natin. Yung kabilang side, nilagyan ko ng storage for cleaning supplies. Dito naman, sa kitchen side, ito yung nilagay natin. So, gusto kong ilipat dito yung microwave kasi may paglalaanan ako ng space kung saan siya nanggaling. Tapos, meron pa tayong closed storage dito sa ilalim. Ayan, so basically, ito yung ating snack area. So, super love ko to. Sobrang useful talaga nitong additional na cabinet natin. Dahil alam ko nga na maglalagay ako ng divider dito, merong natitirang ganitong kaliit na space. So, parang ano bang pwedeng gawin natin dyan? Dahil sayang naman, syempre kailangan i-maximize natin. So, ayan, ito yung ating drinking station. Kaya sobrang sakto. Dito natin nilagay lahat ng baso. Tapos, andito lahat ng mga juice namin. Ayan siya. Tapos, meron din akong mga tea dito. Tapos, itong dalawa, wala pang laman. Pinasadya namin to para maging perfect siya dito sa space na to. And ang star nitong corner na to is itong XYN water filter namin. Sobrang love namin to. Life-changing siya. Super, kasi issue namin yung filter dito. Parang medyo may lasa yung tubig, pero dito, ang linis ng lasa ng water. Tapos, automatic. Meron siyang cold. Diyan lang siya. Malamig agad yung tubig natin. Meron din siyang hot water. So, pwedeng magkape, cup noodles, diretso na lahat. Sobrang yung convenient talaga. Lamig. Ang sarap. Anyway, ito pa rin yung love na love namin na ref. Ito yung ref na pinahanap-hanap talaga namin. And of course, ito pa simula nung first makeover natin. Ayan, nagpalagay tayo ng pailaw dyan sa baba para sa task lighting. And meron din tayong cute mood lighting dun sa taas. And ang pinakamalaking change na ginawa natin dito sa kitchen is, well, basically lahat. So, pinakita ko kanina, di ba? Nag-shopping tayo sa Welcome Depot nitong mga tiles natin. Doon galing lahat tong mga to. Actually, pati mga paint, mga bulbs natin, marami tayong binili sa Wilcon. Dahil nga yung dating tiles namin, di ba, pinaint lang namin. And okay naman yung paint, matibay siya talaga. Pero ang pinaka-iirit ako is yung mga grooves. Sumusuot lahat ng dumi doon. Ang hirap linisan. Kaya sabi ko na kapag nag-makeover tayo, kailangan palitan na natin yung tiles dito sa counter natin. Kaya ito na yung pinalit natin na tiles sa kanya. Neutral lang. Para hindi na siya mag-compete sa lahat ng kulay na nagaganap dito. And pinalitan na rin natin yung ating backsplash tiles. Kung naalala nyo, yung dating tiles natin is yung sticker lang na sobrang love ko yun. I love that sticker tile. Yung sa almost 1 year namin dito, super na-enjoy ko siya. Pero ngayon, sa new design natin, gusto ko lang ng mas ibang feel, mas modern nga na feel, na hindi na siya highlighted. Kaya, itong very sleek lang na parang blue-green na tile yung binili natin na nag-match lang siya, halos almost exact match siya dun sa paint na pinili ko. I super love this plant. Ito yung dinagdag namin dito. Ang ganda. Talagang ginaganon-ganon ko. Ang ganda! Ang lagu-lagu na, ang lush-lush niya. Sobrang perfect niya dito, di ba? Ang ganda. Ito pala, share ko. Wait. Ito kasi yung eggs namin. Mostly, nasa ref yung egg, pero yung iba, yung mga para madali lang magluto, nilagay namin dyan. Pero nakita niyo, tingnan nyo. Bakit may ibang color? Ito, mga binili namin, yung puti. Itong parang peach or nude na color is egg galing sa Silky Chicken namin dyan sa labas. Nangitlog na sila! Ay, siya pala. Dalawa sila, pero isa pala yung nangingitlog. Saan susunod tuloy-tuloy na para hindi na kami bibili ng itlog. Diba? May nangingitlog para sa amin. Ang cute! And pagdating dito sa upper cabinet, kung napapansin nyo, ayan, dati, meron yan parang butas-butas na diamond. Pinatakpan ko lang ng 1/4 na plywood tong pinto na to kasi gusto ko na nga ng mas modern and clean na look. And sobrang love ko nung handle natin. Super nice. Tapos, lahat ng upper cabinet natin, pinapaint din natin ng same color ng wall kasi nga ayoko na silang ma-highlight. Gusto ko ng streamlined yung itsura niya from the wall hanggang dyan. Yun yung gusto namin ma-achieve na feel dito. Yung very hip, very young, very geometric na may mga primary colors na ganyan. May mga pops of colors. So,
super satisfied kami dito sa nagaganap dito. And then, ito namang lower cabinet natin, kung makikita nyo, pinaint natin siya ng mas darker na green lang ng konti dito. Kasi gusto ko lang ng slight na contrast, slight na depth, without being too much, basically. Nandito na tong pantry table from before, as in, super love ko to dahil, ayan no, yung pinagawa ko, yung nahatak-hatak natin na ganyan, pati sa kabila, ayan. Yun din actually yung tip ko sa inyo is kapag meron kayong mga cabinet ganyan, ideally, lagyan nyo ng pull-out, drawer type or whatever kasi sobrang daling ma-access yung loob. Alam mo yun, hindi ka nastakan ng mga gamit dun sa sulok-sulok ng cabinet. And kung napapansin nyo, wala siyang laman kasi meron ako pangarap na air fryer oven na bibilin ko sometime soon. Kaya, dinededicate ko sa kanya tong space na to. Hopefully, malagay ko na siya dito. And pinalitan din pala natin yung ilaw natin dito. Ang ganda! Kung naalala nyo, itong ilaw na to, nandito to sa living area natin before. Gold siya dati. Na-request ni Yusef yan actually, na gusto niya pa spray paint ng red. Nung una, duda pa ako kasi syempre gold ang ganda na, pero ganda ng idea mo. Sobrang ganda ng red. As in, nag-pop siya against dito sa green. Tapos with the orange handle, with everything. Sobrang yung cute. Wait, bubuksan ko. Cute! So, kung nakikita nyo, dito sa side na to, nagpa-add kami ng chopping table namin. Request din to ni Yusef. Ang ganda ng mga request niya, I love it. Unang-una, nakadagdag na tayo ng storage, which is, ang dami, ayan. Tapos, nandito yung mga coffee beans ko. Ang dami nating nadagdag. Tapos, itong ibabaw, directly pwede kami mag-chop dito. Acacia wood to, na nilagyan namin ng beeswax finish. Kailangan kasi food grade yung i-cover nyo dito, i-coat nyo dito. Hindi pwede yung mga varnish. And, nagkaroon din ng dedicated space yung trash can namin dito. Kapag ka mag-chop kami, ayan, diretso dito sa butas yung kalat. Sobrang galing! As in, sobrang yung useful. I love it, I love it. Isa pang changes na ginawa natin. Itong top. As in, bago tong top na to. Well, technically, hindi to bago. Kasi itong top na to is solid wood na desk pa namin supposedly before sa Tall Tiny House. Mga 8 years ago na to or something. Supposedly, magpapagawa ko dito ng something na parang granite or ganyan. Mahal! Parang ako, syempre rental, hindi ko pa naman sure ano yung mga, di ba, yung future plans. Parang sayang naman. Si Yusef sabi niya, meron tayong kahoy, di ba? Sabi ko, oo nga, no? Tara, tignan natin. Tapos, sobrang yung perfect. Like, ang ganda ng kahoy nito. As in, makapal siya na kahoy compared dun sa before kasi natin, like, manipis lang na kahoy. And dahil ang rich ng color niya, ginawa natin, minatch din natin yung color ng legs dun sa tabletop para malinis and ang ganda-ganda ng overall vibe niya. Ating kitchen makeover dito sa penthouse. And kamusta? Nagustuhan nyo ba? Nagustuhan nyo ba talaga? Dahil kami, gustong-gusto talaga namin. As in, super love ko siya. Alam mo yon, like love ko yung original kitchen makeover natin. Nakita nyo naman yung sa video. Sobrang, it served us well. As in, ang saya ko rin doon. Pero ngayon, mas may feeling of permanence. May ganong vibe. Yung parang, okay, alam kong mas pang matagalan na to. Sabi ko nun, di ba originally, hindi ko masyadong gagawa ng mga ganyang tiles kasi rental tayo. Pero, na-realize ko, after nung almost 1 year nga na pagtira namin dito, hindi, kakaligaya ko yan pag pinalitan ko yung tiles. And for me, sobra-sobra niyang worth it dahil I'm sure araw-araw kapag nagluluto kami dyan, pag ginagamit namin yung kitchen, magiging happy kami dito. And yun lang. Sobrang happy ko dito. Kaya, thank you so much to Wilcon Depot for partnering with me for this video. Sobrang love ko lahat ng items na binili ko and ginamit para dito sa kitchen. Actually, pati ito. Galing to sa kanila. Ang cute! Ang ganda. Hi. Yan lang. Sana na-enjoy nyo tong makeover natin. Sana nagustuhan nyo tong bagong kitchen namin dito sa penthouse. Abangan nyo yung magiging buong tour nitong living space natin. And super excited na kami para tumira at ma-enjoy tong bagong space na ginawa namin. Yan lang. Until next time. Bye!
Hindi ko kaya.